Yo, Wardzo! Mayang gabi, pag-usap mga angkolog, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Hello at mayang gabi. And of course, no, kasakasami pa rin. Kapiling mo pa rin ang iyong Uncle Totoy para sa programang Totoy na Love. At yun na, ang ating pinag-usapan po mga kabisyo ay etong mga signs na tumatanda. Ito, sabi ni Roger May Pabalinas. Ayan, di na makatayo pag di na hinahawakan. Minsan nga sasabihin nga ng lolo mo, no? Dodong, dalhin mo ako doon kay Lola ni Modong. Ipatong ko dito David doon kaya di ko kaabot. Sabi ni Hermes Tabalok, no? Pag-ihi sa tapat na lang ng paa pumapatak. Ganun ba yun? Mahina na yung bumbero. Minsan nga nakaihi na sa karsunsilyo. Sabi ni Liza Rodge, gusto na lang ng peace of mind at manirahan sa bukid. Exactly. Yan, sabi naman ni Jerry Cano, ayan, nakalimot na sa utang, Toy. Ganun ba yun? Tumatanda ka na pag nakakalimutan mo na yung utang? Mambihira, porket hoy, sweldo ngayon! Bata ka ngayon, ha? Binata ka, kaya hindi ka nakakalimot. Sabi ni Yam Albotra, amoy alak. Amoy lupa. Lalong-lalo na, amoy lana. Yung tawag niya na Landslob po ang pangalan niyan. Lana sa lubi, lana sa nyog. Sabi ni Philip Chrysler, di na matigas ang muscle. Sabi ni Mariano Sanico, nagkunot na ang kigultoy. Oo nga naman, basic po yan mga kabisyo, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Pagmutuwad, kunot na. Sabi ni Jade Ann, dili ganahan saba, limtano na. Exactly. Morge Moore, sabi niya, mabasa ng tiil pag mangihi. RV Villanueva, ayan, sabi niya, ayaw ng maingay. Oo nga naman. Jocelyn La Rosa, madali na makalimot. Ganun ba yun? Hindi nga paulit-ulit nga yun Idnar Centillas, no? Lisod na paghahion ang bunal. Ay nako, grabe naman to. Alam mo mga kabisyo, no? Ito lang masasabi ko, no? Huwag kayong matakot kung kayo'y matanda na, ha? Ang pagtanda po ng isang tao, isang bahagi po yan ng buhay na hindi po natin maiiwasan, ha? Remember that. Ngunit sa tamang pag-aalaga sa sarili at syempre sa pagsunod sa mga iba't ibang mga hakbang, no? Para mapanatili yung kalidad ng ating buhay. Kahit sa pagdating po ng mga nakakatandang taon po. Ayan, andyan ka pa rin. Marami na tayong pwedeng gawin po mga kabisyo para hindi ka tumanda, no? Hindi lang siguro concern tayo sa mukha siguro. Marami na po, no? Concern sa ating katawan. Pati na rin siguro sa ating utak, no? Kailangan nating konti na rin na mga, alam mo na, ginagawa na. Nagbabasa, o kaya naman naglalaro ng, yung iba nga, naglalaro ng mahjong. Ay, nako mga kabisyo. Oy, marami pong salamat sa lahat ng mga nakatutoy. Alas 11 po tayo ng sa linggo, no? 11 ng tanghali hanggang 3 p.m. Wala pong tutoy bukas, no? Off po ng inyong Uncle Totoy.
Hayahayang Kigol. Dito lang po tayo. Ingat po tayo palagi pag nasa lansangan pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!